Yan, hello guys. Magandang hapon na naman sa atin. Magandang araw sa ating lahat. Sa video na ito guys, gagawa ulit tayo ng kulata. May nagpagawa sa atin ng kulata. Ito yung unit niya guys. Yan, PCP side lever. Taurus. Ganda lang yung unit niya guys, oh, Taurus. Sana all. Yun. Ganda. Haba ng receiver mo. Yan. Ito pala yung design niya kung gusto niya guys. Sana magaya natin. Ay kahit hindi natin magaya. Kasi sabi ko sa kanya, baka hindi ko kayang gayahin yun. Kasi machine ang ginamit sa paggawa dyan. Sabi niya okay lang daw. Kasi hindi naman daw siya maselan. So, sige, gawin natin. Kahit mano-mano lang yung mga gamit natin. Sana, kahit di man natin siya magaya, kahit itsurang bat lang. Kasi hindi naman tayo eksperto guys sa paggawa ng mga bat. Mga DIY lang yung ginagawa natin. Wala tayong mga gamit. Bahala ka sa buhay mo. Sana magawa natin ng maayos guys. Okay guys, stay tuned lang. Update ko na lang kayo mamaya pag gagawin na natin yung bat. Stay tuned lang. At sana tapusin nyo yung video ito hanggang matapos. Para makita nyo rin yung resulta ng paggawa natin kung maganda ba. Pasado ba sa inyo o hindi. At sana magawa natin ng maayos guys. Sige, stay tuned lang guys. Ito guys yung design niya. Papatapos na natin sa furniture shop. Yan. Yung may guhit na lapis na yan. Yan, sige guys, stay tuned lang. Papatapos na natin. Ato ba dakkel? Ialak dito eh. Yes. Agay? Yes. Ano ito? Awan, buwa ka. Dugo. Ay, ato go. Awan na ito. Pero basta diretso ata na yung tapas na. Kan basi nga kastilo.
siyang tabasin. Yung natabas. Yun, hindi na isagad yung pagtabas dito kasi maigsi yung router na ginagamit. Ayan. Ukayin na natin siya guys. Thank you nga pala kay Boss Jensen Himiwat. Yan. Yung taga-tabas dun sa may-ari ng siya rin yung may-ari ng furniture. Ayan. Sige guys, stay tuned lang. Yun, malapat na yung ergan sa bat. Yun o. Lilihain na natin yung bat. Talapat na siya. Pasok na siya sa bat. Ayan guys. Ayan. Stay tuned lang guys. Nilihain na natin itong bat niya. One eternity later. Hello guys, magandang araw na naman sa atin. So natapos na natin yung ginawa nating bat. So bago natin pakita guys, shoutout muna tayo. Batiin muna natin yung mga nagpapabati sa atin, mga kasama nating hunters, mga viewers. So unahin na natin si Parts Doing in Dubai. Shout out Idol. Kamiyanan Hunter PH. Shout out Idol. Daniel Lorenzo. Shout out. Carnival Assaulted. Shout out Idol. Master James Vlog. Shout out. Moy Moy Palaboy. Shout out. Roberto Castillo. Shout out. Arnold Isguera. Shout out. Irene Agreda. Shout out. Mang Ekong ng Ilocos Sur. Shout out. Kay Jay Valdez TV at sa tropa niya. Ingat lagi sa Antique Maricon. Shout out.
Kay Lagataw Hunter. Shout out kay X4Rap Hunter. Shout out idol. Kay Alan Castillo. Shout out. Kay Boyet Beran. Tatra. Mix Vlog. Shout out idol. Kay Mando Coloma ng California. Shout out idol. Ingat dyan sa California. Kay Papatantan TV. Shout out idol. Kay Kabangbang Hunters. Shout out idol. Ganda ng spot mo dyan. Kay Ergan Works RM. Shout out idol. Tsaka kay Brother Chris ng Saudi Arabia. Shout out bro. Sa lahat ng mga kasama ko ditong hunters. Si Brother John. Si Owen. Si Brother Hermie. Yan, mga kasama ko na nagka-hunting dito. Sige guys, mapakita ko na yung ginawa nating bat. So ito na. Ito na yung bat niya. Oh my god! Yan. Mahirap yun guys kasi mano-mano yung lahat ng ginamit natin dito. Bola lang yan! Lahat ng cut, ito pinakat ko na sa ano to, sa furniture. Tapos ito guys, yung design niya, hindi natin magaya yung talagang design na sinabi niya kasi router ang ginamit to. Wala tayong router. Kaya binutas-butasan ko na lang para may design siya. Eh, pumayag naman yung may-ari. Yan. Yung competition to guys, na bat. Yahoo! Yan. Yun. Tapos din. Sana na nagustuhan niyo yung video natin ngayon guys. Yung pagawa natin ng bat ng pang competition. Ganito pala. Malapad siya. Malapad na mabigat dito sa harapan. Kailangan daw mabigat dito sa harapan para pag tumarget ka ng ano, yung target kayo pero hindi siya magalaw kasi mabigat dito. Kailangan mabigat dito sa harap para steady lang siya. Yun pala yun, kaya kailangan ng mabigat. Yan, sige guys, sana nagustuhan niyo yung video natin. Kahit di natin nagaya yung talagang design niya. At least na mukhang bat siya. Sunod na project natin guys, bullpup ulit. May nagpagawa ng bullpup. Buenas mo naman! Yan ang sunod na gagawin natin. Na bat. Convert muna tayo ng bullpup saka tayo gawa ng bat niya. Sige guys, yung dito lang yung video natin. Salamat po sa mga nanonood sa ating video. Shout out na lang sa lahat. Sige guys, sa next video na naman tayo magkita-kita.